Hey guys, welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita ng aking channel. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please to subscribe for more videos. So, meron akong mga guitar tutorials, meron akong mga math tutorials, at meron din ako mga DIY projects and repairs. At kung gusto niyo ng purely ukulele tutorials, please to subscribe sa aking isang channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, ngayon ay gagawin ko ng tutorial yung kanta ni Juan Karlos Labajo na Boston. So, una tayo sa intro. So, sa intro ay C na chord. Yan. Okay. So, dito, kunin nyo lang ito. Open string lang ito. Okay. Lagyan ito. Yan. Parang C major 7 yung una. Then, lock nyo dito yung A na string. Then, open string ng G. Then, hammer patungong first fret. Yan. Okay. Then, balik sa open string. Then, first fret na naman. Okay. Then, after nito ay same string, B na string, hammer patungong third fret. Okay. Okay. Then, balik sa first fret. Open string. Then, open string ng G. Okay. Then, yung thumb nyo, lagay nyo dito sa first fret ng E na string. Then, dito sa yung middle finger sa second fret ng G na string. Yan. Then, after nyan ay open string ng E. First fret ng D, then third fret ng B. Then sabay itong third fret ng B at first fret ng E. Okay? Again. Okay, ganyan. Then, sa chords ng kanta, meron lang tatlong chord progression dito. So, first na chord progression ay C at F. So, pwedeng ditong F or pwedeng dito. Okay. Then, for the strumming pattern, so, pag ganito lang. Next na chord progression ay D minor, C, F. Then meron din part na D minor, C, G. Then sa D minor na chord ay ganito. Down, up, down. Okay.
So, yun ang kantang Boston by Juan Karlos Labajo. Thank you for watching and see you next time.